dito na tayo ulit sa ano, may chicks, oh. 2 years bago nakabalik. 2 years bago nakabalik dito sa Qatar. Ha? Hindi mo nilak? Ay, okay na yan. Ay, dito ako natutulog yun. Ito yung cottage namin eh. Yung cottage ko dati eh. Yun yung dati kong cottage, oh. 2 years na bago na nakabalik. Ako, puro ligbubok yung pantalong ko dito. White sand pa yan, ha. Ayun, may nakabaon, oh.